Hi guys! Today gawa tayo ng bola bola. The very common na bola bola. I think kayo may recipe din kayo ng bola bola nyo. Pero ang ipapakita ko po sa inyo is yung recipe ko po. Yung lagi kong ginagawa. So I just hope na magustuhan nyo po ito. And I just want you to know guys na itong recipe na to pwede rin po itong gamitin para sa lumpia Shanghai. Pwede rin po siya sa siomai. Pwede rin po siya as burger patty. Pero this time, ang gagawin po natin ay pang bola-bola po. Okay? Yung shape niya pang bola-bola talaga. So, tinan niyo po doon kung paano siya ginawa. And I hope na you will like this and share this video as well. Okay? Hi there, Shago Boys. My name is Roland P. Peñares and welcome to my channel.